Tingnan natin, crispy ba? Wow! Ang ganda na. Patay katagunol. Kain na. Lamig yun kaayo. Welcome back mga ka-studio to another outdoor cooking. And today's episode mga ka-studio kakaiba. Dahil magluluto tayo ng lechon manoy. So ano ba yung lechon manoy mga ka-studio? Ito po ay combination ng lechon manok at lechon baboy. So ang gamit natin dito sa baboy, ulo. So mayayari dito, ang ulo niya nagiging baboy, saka yung katawan niya is manok. So ayan mga ka-studio, so ipapakita natin po yung buong process po ng paglilitsyon po nito. Saka this episode also is very special dahil i-challenge namin yung isa naming kaibigan po na chef na naka-base ngayon sa Amerika. Isang Bisaya din po, magaling magluto. Siya po ay walang iba kundi si Bisdak Chef. I-challenge natin siya na magluluto din siya ng lechon manoy. So indoor po yung pagluluto niya mga ka-studio. Sa amin naman ay outdoor po. So ikumpara natin kung alin sa dalawa yung mas masarap po after this video. So para mas makilala nyo pa siya, please check out this short clip mga ka-studio. Pasok! Maayong hapon, Bisaya Studio, sa tanan mga viewers ninyo, maayong hapon nga itong tanan. Ito po si Bisdak Chef. Talagang nagpapasalamat ako kay Bisaya Studio na challenge ako na gawin ang putahe na ito. Dahil sobrang hirap gawin dito sa loob ng bahay. So, guys, subukan kong maging successful to. Wish me luck! I'll see you later, Bisaya Studio. So ito na mga ka-studio, simulan natin itong lutuin. Unang-una po, una natin ang balhibo po, yung baboy. Siguraduhin nyo po na walang matitirang balhibo. Ugasan natin to mga ka-studio. Lagay na po natin sa kawayan. Yun. Yan. Yun lang po ang mahirap na part. Okay, hold on. Yan. Tapos tatalian na lang natin to mga ka-studio. Sa pagtatali mga ka-studio, gumagamit ako ng malinis bago na tire wire. Yan. Unang-una kong tatalian tong sa bibig. Dapat mahigpit po yung pagkatali mga ka-studio. Na hindi makagalaw yung baboy mamaya pag iniikot-ikot na ba. Yan. Okay na isang tali natin.
Tapos magtatali pa ako ng isa dito. Yan. Dito mga ka-studio para dalawa yung tali niya ba. Ingat lang sa paggamit ng wire wire kasi sugatan kayo. Yan, okay na yan. Putulin natin. Yung dalawa, i-combine natin to. Yan, para mahigpit. Okay na to mga ka-studio. Titimplahan po natin tong ulo ng baboy mga ka-studio. Gamit tayo ng Silver Swan na tuyo. Hira natin. Ito yung magiging timpla niya. Tsaka nagpapaganda din po ng kulay ng lechon. Yan, okay na yan. Tapos dito tayo sa manok mga ka-studio. Timplahan din natin. Unang-una maglagay tayo ng asin, onion powder, garlic powder, uga naman tapos black pepper, cayenne powder, tapos ito di mawala, white pepper. Yan. Mix natin yan. Tapos i-rub na natin to sa chicken mga ka-studio. Yan. Pero bago natin i-rub, ilagay muna natin tong tanglad sa loob. Ang manok. Tapos ito din, sibuyas, dahunan. Yan, lagay natin sa loob ng manok. Yan. Tapos i-rub ko na itong ginawa natin mga ka-studio. Yan. Ang palasa ng outside portion ng manok. Siguraduhin nyo lang po na lagyan nyo lahat ng parte. Ingat sa alambre. Si alambre yung ginagamit natin ba. Liktarin natin ba. Oops. Let's check mga ka-studio ano nang ginagawa ni Bisdak Chef ngayon. Kumusta dyan, Chef? Kami dito, nagtutuyok namin dire. Ready na kayo? Banat! After 1 hour, update po ng ating lechon manoy. Ayan na po, medyo mapula-pula na. Dito yung manok natin mga ka-studio, mahina lang yung apoy dyan. Mga ka-studio, kasama ko pa din yung kapatid ko mga ka-studio, si Istambay.
Ayan. Siya paghapon may tigtuyok na taron. After 2 hours, nako, ang ganda na ng kulay, mga ka-studio. Mapula-pula na talaga siya. Tapos yung manok natin, puti pa din. Huwag kayo maglala sa manok, mga ka-studio, kasi sideline muna yan. Mahinang apoy lang dyan. Hindi pa tinudo yung apoy ng manok para sumabay sa ating lechon manoy. Ulo ng baboy. After 3 hours mga ka-studio, luto na po. Tingnan nyo po, ang ganda. Tingnan natin, crispy ba? Wow. Ide, uno na talaga eh. Saktong-sakto lang pagkaluto yung manok ko. Nasabay pa natin. Ayos na ayos. Patuluin muna natin to sa patika niya kasi sobrang init ito mga studio. Ang ganda na. Patay katagunol. Ito na po mga kastudyo, luto na po ang ating lechon manoy. Yan. Yun. Ang sarap-sarap na pong kumain. Kainan na pang. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Sige na. This video mga studio is sponsored and online collaboration with Bisdak Bisdak Chef. Chef. So siya din po nagluto ng indoor po yung challenge natin mga studio. Yes po. So abangan natin mamaya po, insert namin dito yung clip kung ano yung resulta ng luto niya. Kami dito, muntik na kami mabutan ng ulan mga studio. Yes po, sobrang gloomy na ng paligid kaya namin. bibilisan na namin to. Yes po. Ang bango nito pang oh. Wow, dire tas kilid, anak. Dire lang, kaya makita lang. Nakatagubkub yun pa da. May crispy kaya. Dire, Thank you, dire Pang. bugos, pikas. Hindi po sa tikas. Tagal maluto nito man sa. Punin ko yung kaantong. Tagay. Grabe, sobrang init pa po. Ito po. Yan mga studio. Kinuha ko siya pa. Yung kuhan mo na, panit mo na. Kanit mo na. Isaw-saw na din. Meron kami ditong kuan. Sukang pinakurat. Kainan na. Isa panit sa. Ano yun sa? Yan. Abangan nyo po ang isang mananalo ng 500 pesos ngayon po. Opo. I-reveal po namin maya-maya. Kain na. Tugub-kub di pa. Ugko ba yun? Grabe, katambok yung mabuyal. Mabuyag. Sarap yung panit niya pang. Sarap. Mulan bumagyo ni, dayon-dayon ni. Yan, mairing nga, sabak kayo. Ang lakas na po ng hangin. Mulan bumagyo, sige. Mukbang. Abangan nyo po mga ka-studio si Bisdak Chef po. Magpapa early Christmas giveaway din po siya sa channel niya po. Dito tayo sa manok. Lawan ta niyo. Pamihigot ni mang. Ay, Jesus, kahumok sa manok. Ilawi mang. Hindi pang.
Grabe, sobrang Mukas bango manok, po ng lechon manok. Lukok tong manok na to. Yes po. Yan po tayo. Lambot. Ang bango mo. Sobrang bango. Ang laki ko mang. Natatabunan ako. Laki ng ulo nabili. Kumusta kaya yung luto pang bisyak? Bisdak Chef, musta pala yung luto mo dyan? Kami, kain na kami. Ang sarap-sarap yung ipaghalo yung lechon ulo at saka lechon manok. Manalo po. Sarap ng kombinasyon, mang. Sarap yung kombinasyon nila. Ang manok, ang sarap, mang. Aroma ng kuan ba? Lemongrass. Wow. Yung panit niya, mang, sa kalami. panit yung kuan pang. Ha? Yung nilagay mo na ingredients ba? Yung mga ingredients na nirab natin sa skin. Ang sarap. Ito kasi siya, tuyo lang nilagay natin ba? Kasi hindi yan nalalagyan sa ilalim. Yung iba nagpapakulo din dito mga studio para mabilis lang yung pagkuha nila ba? Pag sugba ba? Sarap. Isang masarap, nakainan na naman po. O dito palabi kay ngilngi kayo niyo. Kabuyag. Nalumang cook tayo, mang. Cheers tayo to Bisdak Chef. Panalo po. At ang lucky winner po natin today ay si Bautista Adura. Ayan, Wow. congratulations po. Nanalo ka po ng 500 pesos po. Tsaka mga studio, mayroon pang 5 mananalo po kung pupunta kayo kina Bisdak Chef na channel po. Yes po. So puntahan po natin, ang mechanics po nila, napakasimple lang po. Mag-like, subscribe, tapos isend nyo po yung screenshot sa Facebook page ni Bisdak Chef. Yes po. Kasi mamimili siya ng 5 mananalo ng 500 pesos. Yes. Sobrang bait po niyan. So huwag niyo pong kalimutan mga studio. Tsaka after this video po, mayroon din po siyang premiere. Yes po. Suportahan din po natin Bisdak Chef po. I-subscribe na rin po natin yung channel niya at i-follow din po natin yung Facebook page niya po. Bisdak Chef din po yung pangalan. Maraming salamat Sir Rex for this online collaboration po. Thank you so much Sir Rex Alba. I hope nagustuhan nyo po mga studio yung episode na to na Lechon Manoy po. At let us know po ano sa inyo ang tingin nyo na mas okay po yung outdoor na or backyard po na cooking po sa labas na medyo matrabaho nga siya. Mga 4 hours po nyo na i-roast to. Sobrang init din po. Or kay Bisdak Chef po na nasa loob lang po ng bahay na naka-oven yung gamit at saka turbo. Maganda yun sa kanya, at saka siguradong masarap din yung luto yun kasi yung uling na gamit doon, hindi uling, I mean yung init ba, kuhan ba, yung stable ba, steady yung ang kuhan ba, init niya. Siguradong tamang-tama yung luto niya. Yes po. Lamig yun kaayo. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye!